Magandang buhay mga kaibigan! Ating pong tunghayan ang huling kabanata ng aking kwento. Pero kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, ay pakilike po ng ating video. Pakiclick din ang subscribe button, ganun din ang bell icon, para lagi kayong updated sa mga parating ko pang uploads. Wedding day. Sa 2 buwan ng preparation sa kasal namin ni Kevin, inatapos ang lahat. Iyon talaga nagagawa ng pera. Kayang madaliin ang lahat. Wala yatang touch of simplicity ang mga disenyo. Lahat ang grande. Alam ko nakakalula ang naging gastos, pero hindi sa akin pinaalam ni Kevin. He said that the wedding is happening once in a while for a lifetime, kaya dapat memorable and grand. Samantalang tapos na akong ayusan. May picture taking pa na naganap bago nagsigayak na ang lahat para pumunta ng simbahan. Lumapit pa sa akin si Juliana bago siya umalis. Baby girl, ang siya naman at ikakasal ka na talaga. And take note, ang bongga ha? Mangha at excited niyang sabi. Oo naman, salamat at nakarating ka. Akala ko di na kita makikita eh. Namiss kita bakla. Ani ko at niyakap siya. Namiss ko talaga siya. Siya rin ang naging sandigan ko nung panahong madilim ang paligid ko dahil sa problema. Ang drama mo ah. Huwag ka na nga mag-cry run. Magsasayang ang makeup mo. Tumawa siya para pagainin ang atmosphere. I heard him sigh at bumitaw ng yakap. Tiningnan niya ako. Alam mo, ang swerte mo at mahal na mahal ka ng kanong yon. I know. Alam mo ba nung nilayasan mo siya? Hindi niya ako tinigilan at hinahanap ka niya sa akin. Hay, Diyos ko, wala akong maisagot. Lasing na lasing pa siya noon. Naawa nga ako ron eh. Ikaw kasi ang drama mo. Ang hilig mo mang iwan tapos babalik ka rin pala. Kainis ka. Ani niya at tinarapan ako. Para may kung anong sumaksak sa dibdib ko sa sinabi ngayon ni Juliana. Ang daming naging kasalanan ko kay Kevin. Hindi na ako nasagot sa sinabi ni Juliana dahil tinawag na ang lahat para tumungo ng simbahan. Mabigat ang pakiramdam ko nung sumakay ako ng isang black Mercedes-Benz na merong punpun ng bulaklak at ribbon sa bumper ng sasakyan. Habang bumabiyahe ay yun ang tumatakbo sa isipan ko. Pero babawi ako sa kanya. Huminga ako na malalim at pinakalma ang sarili. Nasa labas na ako ng sarigadong simbahan kung saan idadaos ang seremonya ng kasal namin ni Kevin. Puno ng kaba ang namayani sa dibdib ko. Pati kamay ko nanlalamig na rin. Sa sobrang excited siguro kasi finally mararanasan ko ang pakiramdam ng ikasal sa isang taong mahal na mahal ko at mahal na mahal din ako. Binuksan na ang pinto at nakita ko kung gaano kaganda ang pinaghandaan ng lahat ng iyong disenyo ng simbahang iyon. Ang mga tao ay sa akin nakatingin lahat. May videographer na naroon at panayang kuha sa akin at kahit pa nung naroon pa kami sa hotel. Nakapilang kasama ko sa entourage ng kasal. Isa-isa na silang naglalakad patungong altar. Habang pumapainlan lang sa loob ng simbahan ang boss na Emerson, na siyang kinuha ni Kevin na kumanta sa kasal namin. He's singing Born for You. And yes, I'm born for him. Dahil wala na akong ibang mamahalin kundi siya lang at wala nang iba pa. Ang ganda ng pagkakakanta ni Emerson. Pero para sa akin, mas maganda pa rin ang boses ng honey ko. Nakita ko ang napakagwapo kong anak na siyang ring bearer. Natutuwa ako at ang bilis niyang matuto at tinuro sa kanya nung nag-practice. Si Juliana ay kasama ng mga abay at bridesmaid. Siya, kaya tuwang-tuwa ang bakla. Siyempre, ang maid of honor ko ay ang kakambal kong si Charlene, na napakaganda rin katulad ko. I laugh at myself. At ang best man ay si Titan. Mabuti na lang talaga at nag-sorry siya kay Kevin, kung hindi siya makakatikim ng handa sa reception. Ay, charot.
Nagkaayos na silang dalawa ni Kevin at ipinaliwanag ni Tita na walang relasyong namamagitan sa amin. Dahil nga magkaibigan lang talaga kaming dalawa at yung nangyari ng gabing iyon ay ginawa niya para makaganti daw. Kasi nung umalis ako ay may negosyo siyang itinayo pero pinabagsak ni Kevin. Siguro dahil inakala ni Kevin na lover ko si Titan kaya ganun. But he told me that he didn't mean na may mangyari masama kay Kevin that time. Ang gusto niya lang daw ay habulin ako ni Kevin para magkabalikan na kami. At sagutin na siya ni Lenlen. Napangiti na lang ako dahil ngayon ay maayos na ang lahat. Hindi ko mapigilang maiyak na makita ko si Lolo na naroon at nakasuot ng Amerikana. Hindi sa akin sinabi ni Kevin ang tungkol kay Lolo. Pero nandito siya ngayon. Lo, sambit ko sa pangalan niya. Namiss ko siya ng sobra. Yumakap ako sa kanya. Apo. Usal niya rin at may luha sa mga mata niya. Pinunasan niya iyon at ngumiti sa akin. Hinawakan ko siya sa braso at si Mama at Papa naman ay sa kabila ko. Napuno ng saya ang dibdib ko. 3 mahalagang tao ang magdadala sa akin sa altar patungo sa lalaking mahal na mahal ko. I'm really happy to see that all the important person in my life ay halos narito sa kasal namin ni Kevin. Nakikita ko ang titig ni Kevin sa akin while I'm walking down the aisle towards him. I get tear-eyed and his too. Napakagwapo niya sa suot niyang white tuxedo na hapit sa hubog ng katawan niya. So handsome. Hindi ko na matitigan ng mga taong naroon sa loob ng simbahan na sa tingin ko'y humahanga sa ganda ko. Ay, charot! Sa ganda ng gown ko siguro. Dahil si iisang tao lang ang nakatingin at ayokong alisin ang tingin ko sa kanya. Para akong luntang na naglalakad sa ulap at napakasarap sa pakiramdam ng ganito. Nang marating na namin kung saan nakatayo si Kevin, ay binigay na nila ang kamay ko kay Kevin. Nagmano siya kay Lolo at yumakap. Nagbeso rin siya kay Mama at yumakap kay Papa. Mahalin mo ng lubusan ang anak namin ha? Habili ni Papa kay Kevin. Yes, Dad. Makakaasa kayo. I will make her the happiest woman in this world. Exaggerated niyang sabi at look at me with the loving eyes. Kinilig ako syempre. Tumango si Papa at ibigay na ako kay Kevin. Naglakad na kaming dalawa patungo altar. Bumulong pa siya sa akin. You're the most beautiful woman I ever saw, baby. You're also the most amazing and handsome man in the whole world, honey ko. I whispered back. We said our vows in front of the altar and peoples in the church. Pareho pa kaming naluha habang pinibig ka sa mga salitang iyon with so much love. And when the priest said, "Kiss the bride," he smiled and clave my lips for a passionate kiss. Napuno ng palakpakan ng simbahan and when he parted our lips, agad niya akong binuhat in a bridal style na ikinagulat ko. He just laughed and kinilig ang mga taong naroon. I love you so much, honey. He whispered. I love you too, honey ko. Nakangiti kong tugon. Naglakad si Kevin na buhat ako palabas ng simbahan. Maraming petals ang nagsihulugan sa amin mula sa mga tao habang naglalakad. Ibaba mo na ako, Han. Bulong ko sa kanya. Ayoko nga. Mag-honeymoon pa tayo, baby. Pilyo niyang sabi na ikinapula ng pisngi ko. Hindi pwede. Reception muna tayo. Sabi ko while biting my lower lip. Natawa siya. I really can't take you anymore to make love to you, baby. Nahihirapan niyang sabi. Madali lang naman yun eh. We have all the time after this celebration, honey ko. Malambing kong sabi sa kanya. Hinawakan niya ang pisngi ko at hinalikan ko siya sa labi. Thank you for loving me so much. No. Thanks God that He gave me you. We smiled both, then the camera flashed. I'm so in love to the Siga girl that I saw at Titan's office back then. Now she's my wife, my love and my life. The first time I saw her, I thought to myself that she wasn't my type. She's so noisy girl back then. But she has a soft side nang makilala ko siya ng lubusan. I found out that she's a wonderful woman.
I tasted her cook that was so good. She's beautiful while peacefully sleeping in the passenger seat of my car. And I realized that there's a warmth in my heart looking at her that way na sa kanya ko lang naramdaman. I tasted her delicious coffee that she made for me. And I realized that I want someone that could make me a coffee in the morning. Nalaman kong buhay na meron siya kasama ang lolo niya. She's the breadwinner. I pity her. Kaya na makauwi ako noon, I have made my plan para mapalapit siya sa akin. I even paid my man to investigate her real identity at nalaman ko nga that she's an adopted. Pagkatapos ng gabing iyon, hindi na siya maalis sa isipan ko. And one thing I realized to myself, I've changed because of her. I never go out for a bar and make up to different girls. A good sign indeed. I got furious when my workers told me about what happened to her at the carinderia. Then I saw her swelling face. Agad ko siyang kinaladkad paalis ng karinderya at ipapagamot sa hospital but she refused. Kaya akong gumawa ng bagay na yun sa kondo ko. Then I saw her in a very sexy way, wearing my own shirt. I was really tempted but I controlled myself. Pinuntahan ko pa siya hospital dahil sabi ng kaibigan niya ay nasa hospital ng lola niya. I don't hesitate to help her financially. She's tear-eyed when she said her thank you to me and I like the feeling of being embraced by her. Inaya ko siyang sumama sa akin sa Baguio kasama ang lolo at kaibigan niya. That's my first way para mapalapit siya sa akin. Alam kong napasaya ko siya ng araw na iyon. I know, I was selfish when I paid the daughter half his grandpa para malaman niya ang totoo. Kaya ganun na nangyari. Pero hindi ko pinabayaan si Lolo. I gave them money for the maintenance and his needs. That's my way para makuha ko siya. Nagawa ko nga ang plano ko nung gabing nawala siya at may nagtangka sa kanya. Noon lang ako nakaramdam ng takot na baka may mangyaring masama sa kanya. Mabuti na lang talaga at nagtagpuan ko siya. I told myself na walang mangyayaring masama sa kanya kapag nasa akin siya. I convinced her na manatili sa akin. I'm the happiest man when I asked her to be my girl and she answered me yes. Lumipas sa mga araw at marami ang nagbago sa aming relasyon. We became better kahit may hindi pagkakaunawaan at naging maayos ang lahat sa aming pagsasama. Hanggang sa nagpa siya akong maikasal kaming dalawa. Hindi ko na kayang mawala pa siya akin. It feels like I lost my life when I woke up one day without her by my side. Hinanap ko siya sa loob ng unit ko. But she's nowhere to be found. I drove trying to find her, but she's gone. Then my father called me about my engagement party to Johnny. Pinagbigyan ko siya ng gabing iyon, but after the announcement, I spoke to all of the people and the media inside that party that I married already. They shocked of what they heard from me and they saw the mud in my father's eyes. He told me na malaking kahihiyan niyon, but I don't care. I told to myself na hindi na ako magpapanimula sa kanya. Nang malaman ko siyang dahilan kung bakit ako iniwan ng asawa ko, hindi ako tumigil at hinanap ko siya. I even go to her best friend, but he told me he didn't know. Then I saw her with Tristan, holding hands while standing in front of her biological parents' house. I cursed. Dapat ako ang kasama niyang ipapakilala siya sa tunay niya magulang. Hindi ang lalaking yun. Ang sakit. Sobrang sakit. It feels like I was stabbed directly on my heart, that I couldn't breathe. Pero may nawala sa pagkatao ko ng mga sandaling iyon. I drove mad as fast as I could, not knowing na may paparating na truck sa intersection. Sa left side ko, huli na ako para magkapreno. The last thing I remember was the scratching sound of tires and collision. Nagkamali na lang ako after a month. I suffered from comatose at mabuti na lang at nabuhay pa ako. I recovered but my heart was really broken. And I wish that I could wake up with amnesia and forget the heartache she caused to me. She left the country. I lived like a death, lifeless, bumalik ako sa dati kong buhay. But at the end of the day, I was lonely and sad. I really need her in my life.
Sinadya kong paghintayin siya nang pumunta siya sa office ko after 4 years. She's back. But I'm mad at her for leaving me. As in Q. I was surprised when she entered the room stunting proudly. Naglaho lahat ng galit ko na masilayan ko ulit ng babaeng pinakamamahal ko. My Shane. She's even more gorgeous. I can see the longing of her eyes when she looked at me, pero itinago niya ang galit niya ng pakikiusap sa akin. But at least, she surrendered and I claimed her sweet lips. Dinala ko siya sa aming bahay kung saan ko plinano mabuhay kasama siya. She likes it. Pinagawa ko ang bahay niya iyon kahit hindi ko alam kung babalik pa siya sa buhay ko. Bastang alam ko, siya lang ang mamahalin ko. Because she's the best thing I ever done in my life. I was shocked when she introduced our son to me at the hospital. My heart jumped in so much of happiness looking at him. I got tear-eyed too. I have my colleagues, my son, and he really looks like me. I'm back in my mind when I saw my wife wearing her beautiful smiles to me. Saan ba tayo pupunta? She asked and walked towards me. Secret. I replied and wrapped my arms to her waist at naglakad na kami palabas ng bahay at sumakay ng kotse. Kakatapos lang yung 2 weeks naming honeymoon sa Palawan at nandito na kami ngayon sa Manila. I have a surprise for her at dadalhin ko siya roon. Narating namin ang destinasyon at nilagyan ko siya ng piring sa mata. Han, what is this all about? Natatawa niya ang tanong habang nilalagyan ko siya ng piring. Shh, just trust me, okay? Sagot ko. Natapos ko na siyang lagyan at tinalalayan ko siyang bumaba ng kotse. Pinatayo ko siya sa tapat ng pinatayo kong restaurant noon sa tapat ng pinagtatrabahuhan niyang karenderya dati. Kinalag ko ang piring niya. Open your eyes, baby. Utos ko sa kanya, then she opened her eyes and looked at me. I smiled to her at itinuro ko sa kanya restaurant. Taste of Chanel? She whispered. I named it after her name. Chanel. Easy. Ano to, Han? Tanong niya, pero naiiyak. I come closer to her. This restaurant is yours. Alam kong pangarap nito. Did you like the name? Really? Paanis niyang tanong and her tears come rolling down. I wipe it out. Of course, honey. I said at ginaya ko siya papasok sa loob ng restaurant. Bumungad sa kanya ang mga dati niyang katrabaho sa karenderya at may hawak na banner at sabay-sabay nagsabing, "Welcome back, Madam Shane!" Nandito kayo? Gulat niyang tanong. Niyakap siya ng mga ito. Namiss ka namin, Shane, at napakaganda mo, ha? Ani na Aling Josie, ang dating kasama niyang cook noon. Namiss ko rin kayo. Naiiyak niyang sabi sa mga ito. Nang matapos niya makausap ang dating katrabaho ay lumapit siya sa akin. Han, paano nandito sila? Lito niyang tanong pero kita kong masaya siya. Na magsara ang karenderya dahil sa kasama niyong road widening, kinuha ko sila para kahit papaano ay hindi sila mawala ng hanap buhay. From now on, ikaw na magiging boss nila. Nakangiti kong paliwanag sa kanya. You're so kind, Han ko. Thank you so much. Garalgal niyang sabi and hugged me. You're welcome, baby. I have a surprise for you too. Ani niya at ibinigay niya sa akin ang little box. I opened it and I saw a letter. You're soon to be a dad again. Your pregnant wife? Paninigurado ko. She nodded. I was surprised. Yes! I am a father again. I shouted in so much joy. Nagtawanan ng mga naroon at nagpalakpakan. They greeted us. I claimed her lips and cupped her face. Thank you so much. I'm the happiest man alive because of you. I love you, baby. I love you too, honey ko. She replied. I kissed her again. Oh, thanks God for giving me this wonderful woman. I promise that I will be a good husband and a father to my future children. At dyan na po nagtatapos ang
huling kabanata ng aking kwento. Nawa ay may natutunan kayo sa relationship or kwento ni Chanel and Gavin. Na sa dami mang problema or pagsubok na kinaharap nila sa buhay, they still love each other. In a relationship, kailangan mo ng trust, ng understanding, because love is love. Kung mahal mo ang tao, mahal mo. Kung may problema, madadaan naman sa matinong usapan. Just understand each other. Sana'y suportahan niyo pa ako for my upcoming stories. Thank you for watching. Keep safe everyone. God bless. Bye!